Nanawagan sina 2nd District Representative El Rey Villapuerte, Migs Villapuerte at Governor Luigi Villapuerte sa DOTR na ipagliban o kanselahin ang paglilipat ng Manila-Naga flight via Clark dahil magiging pabigat ito sa mga pasahero at negatibong makakaapekto sa turismo at ekonomiya ng Kamsur. Isinusulong din nila ang mabilisang pagpapaunlad ng Naga Pili Airport upang magkaroon ng mas mahabang runway at mas ligtas na jet-powered planes. Kasama ang Bicol Saro Party List, itinutulak nila ang 1.6 bilyong pesong pondo para sa airport development sa 2026 budget. Bukod sa airport development, isinusulong din nila ang modernisasyon ng PNR South Hall o Bicol Express bilang isang high-speed railway system. Kasama sa kanilang mga nakipagpulong sa gobyerno ng Japan, ang ambassador ng Japan, pinuno ng JICA, NEDA Secretary Arsenio Balisacan at mga senador kabilang sina Senator Amy Marcos. Ani Villapuerte, interesado ang gobyerno ng Japan sa feasibility study ng nasabing proyekto. Tiniyak niyang posible ang high-speed rail kung magtutulungan ng lahat ng kinauukulan. Patuloy ang panawagan ng mga opisyal ng Kamsur sa publiko na suportahan ng mga proyektong tunay na naglalayong mapabilis ang transportasyon at mapaunlad ang ekonomiya ng Bicol Region. Marge Serico, CSN.